So guys, bagong ligo, no? So ngayon lang namin gagawin guys yung money cake. Kahapon pa namin nabili yung cake. Kaya lang masyado akong napagod kahapon. Nung nakauwi kami from SM, wala na akong energy kahapon. So ngayon pa lang namin gagawin yung money cake ni Junila. Na to ibutang ang ilak ka. Tako pa? Klaro siya. Diri na to ibutang sa kanang may flowers. Di gusto nga. Kung ibalihin na to, agay, di man din makuha ang flowers. Icing din na. Icing man din siya. Kung sa tunga na to butang, Yan na niya. mukuan siya, mubukid siya. Putla kamay ma. Dapat mas gamay siyang carton ba? Putla kamay ba? Siya, di putos naman ako tupong ra. Sige lang. Ayaw putla Mabrat na. So, ayan guys. Hindi ko siya na, hindi masyadong maganda yung pagkabalik ko ng icing niya. So, nilagyan ko na lang ito ng sprinkles. Lagyan na lang natin ng sprinkles para look at the likod. Pangit yung pero ganyan na lang yun. Lagyan na lang natin ng sprinkles. Ayan, pwede na yan. A few inches later. Ay, grabe. Ay, si Manny Nakakay dudugan na ni magmani. Yan na magmani na ko. Tayo mo cake dere Ay, magkakalit pa na yan natin. Manik. Kandol na to isa sa cake isa. Di man na kandol. Wala kandol. Tagay na lang isa.
Hala. Dari lang, yapon ma. Pero di ah, siya. Patangan lang dari ko. Dito lang sa doon yung takay na makapang siya. Next surprise mong daddy o mong mama. Hala! Otro. Okay, bilang